Hello and welcome to Course UnPacked, where we unlock the different degree programs from different Philippine universities. I am your host, Max Guanzon, and today we have Kaye and Glenn to talk about one of the few, sabi na nating, unique courses that UP Diliman offers. So they are from interior design, and to start, let's do the introductions. So for our introduction, pakilala lang kayo, your name, your preferred pronouns, other information na you want to share with the people na nakikinig sa podcast natin, and yung degree program nyo, and from what university. Kaye. Okay, so hi guys, I'm Kay Patricia Picazo. My preferred pronouns are she and her. Tapos, I'm currently a second year student of interior design, BS Interior Design in UP Diliman. So, ayun. Hi guys! Ikaw naman, Glenn. Hello everyone. Hello sa viewers ni Max. I'm Glenn Cultura. Uh, my pronouns are he and him. Second year interior design student, and plug ko lang na meron akong graphic design page. So, i-follow nyo na lang or something. Graficatura Studios. Okay, so ayan, mamaya bibigyan natin sila ng pagkakataon na mag-plug ng art account sila and ng business ni Glenn. Ay okay. Sige. Tapos, actually, mapag-uusapan din natin yan kasi we'll be talking about how you apply your course in your day-to-day lives. Pero, to start, describe your degree program in 2 to 3 sentences. Ikaw muna, Kay. um, Basically, interior design is about creating safe spaces, mainly catered to the well-being, to address the well-being of the users of the space. So, ayun. Basically, like, if you're inside a building or a place, that's an interior, and sakop namin yan. So, yan. Ikaw naman, Glenn, how would you describe interior design? Just like yung sinabi ni Kay, interior design is yung space na ginagalawan natin. So, as interior design students, we design spaces, mapa-residential or commercial or any type pa ng spaces na akuma sa needs ng users of the space para magawa nila yung functions nila with um tawag- magawa nila yung functions nila efficiently and yun. Okay. So, what do you do in your degree program? And describe nyo kung ano yung typical day nyo as an interior design student. Um, so, a typical day in as an ID student, nung face-to-face, mas fun siya. Kasi araw-araw, like, gigising ka, tapos may dala-dala kang T-square, tapos meron kang isang malaking bag, tapos puro triangle siya, tapos templates, tapos A3 na paper, like, ang laki na. Tapos kagaya mo siya lahat. Tapos, nasakay ka ng jeep, super daming dala. Tapos, minsan, pag may presentation, may dala kang scale model, tapos papasok kami ng jeep, may dala kaming malaking scale model, tapos dapat hindi siya masira. Pero ayun, yun yung face-to-face na fun version. Pero like chaotic siya, pero fun siya. Pero ngayon, pag online class, um, ano ba ang typical day natin, Glenn? I mean, majors na lang naman pinapasukan. Like, important na pasukan ata ang majors namin. Kasi, parang, minsan nag-lecture sila, minsan may pa-workshop. Like, workshop, pero parang sabay-sabay lang kayo gagawa ng plate or, ayun, plate. Tapos, like, this year, like, hindi pa namin na-experience ang esquisse. Basta na esquisse, yun yung parang on the spot, gagawa ka ng plate. Or di siya plate, esquisse siya. On the spot. Tapos, sobrang time pressured niya. Merong problem. Tapos, or like, design brief. Or design, dance studio, ganyan. And then within 7 hours or like 5 hours, dapat tapos mo na lahat. Like, floor plan, elevations, ganyan. Pero di namin na-experience yun ngayon. Na-experience yun ng third years, right? Ayun, third years. Pero ngayon kami more on, bibigyan ng design brief, tapos may plate na kailangan gawin, tapos,
pwede magpa-consult, and then yung mga 3-hour periods namin na allot just for consultation if gusto mo, if Mm. gusto mo. And as a design course, very important yun, I guess, sa amin, na may makakarinig ka na feedback. And then, typical night of an interior design student. Walang tulog. Wala, gagawa ka lang ng plate, tatambay. Ako, usually, nakatambay ako sa Discord ng org namin, and then kasama ko lang sila, nag-plate lang kami. So, yun yung akin, I guess. Ikaw, Glenn, may mga ma-add ka ba dun sa mga sinabi ni Kay? And how's your typical day as an ID student? Siguro in my context, nung face-to-face classes kasi, nagko-commute ako from Makati to UP. So, ang tagal nung commute time. So, syempre kapag papasok ka, matagal din. So, kailangan mo gumising ng umaga. Tapos, ang dami mong dala. Tapos, minsan nga may scale model pa. Tapos, nagko-commute ako from Makati. So, sobrang hassle na. Pero, kinaya naman. Tapos, ayun. Normally, wala kaming tulog. Kasi wala talagang tulog. For how many days? Like, puro naps lang. Mm-mm. Tapos, ayun. Lagi nagka-cram. And, ayun na naman mostly yung sa face-to-face. Mas fun yung mga ginagawa mo kasi marami kayong nagka-cram, marami kayong naghahabol ng plates. Mm. Marami kang karamay. As in, fun siya for me. In a way. Pero ngayon, so ngayong online classes, para ang hirap lang din i-manage ng lahat. Although, dahil nga hindi na ako nagko-commute to classes, like diretso to class na ako, parang same lang yung time na meron kami lahat. So, Mm. parang nagagawa ko na rin yung iba kong mga gawain on time kasi mas marami na akong time. Pero syempre, sometimes you lack the motivation to do them. Mm. Kaya, ayun. Yun na naman. So, etong ID ano talaga siya, no? Plate heavy talaga siya na degree program. So, kailangan niyo talagang gumawa ng different plates. So, ano yung mga different plates na sample na ginagawa nyo? Mga drawing ba to? Mga scale models? Ganun ba? Like, usually kasi ang ginagawa namin now, ano tawag doon? Mga plate, like, plate as in, magda-draft kami, manual draft. Mm. And then usually ngayon, puro floor plan kami, elevations, minsan may perspectives. And then last sem, yung mga scale model kasi, ngayon kasi very limited, like as much as possible sila nagbibigay ng scale model. Mm. And if magbibigay man sila, yung kaya ang gawin, like small scale lang. And then kayang gawin with the materials you can find at home. Mm. So, yun meron kaming ganun last sem. Pero nung face-to-face, yung ginagawa namin, like, nagkaroon kami ng plate noon. Alam mo yun, Glenn, yung chair, like real life chair, na, like, hindi real life, like actual size Oo. na chair. Tapos, sa arc subject namin. Tapos, literally, noon wala pa kaming background, like, ano ba dapat yung dimensions ng chair. But literally, parang, ano lang kami, like, run wild, ganun. Tapos, puro cardboard. So, sobrang chaotic nun sa RK building. Tapos, ayun, yun yung mga type of scale models na fun gawin face-to-face. Pero ngayon, very limited. Mm. So, do you think mahalaga yung arts and crafts skills sa ano? Sa course nyo na interior design? What do you think, Glenn? Yes. Sobra. Sobrang mahalaga kasi ah feel ko kung mag interior design ka, hindi lang parang syempre madedevelop mo yung skills pero unang-una pa lang dapat meron kang um, taste sa art or parang meron Mm. kang Background. somehow magandang view on design. Marunong kang kumilatis ng magandang design. Kasi kung hindi, parang mahirap din na puro skill lang tapos wala kang konting artsy talent, Mm. I think. So it's a mixture talaga of having taste and having the skills to execute those ano no, those plans. Pero let's say for example, I am a senior high school student na wala masyadong skill talaga on arts pero I'm interested
in pursuing interior design? Kasi sabihin na natin, nagagandaan ako sa mga gantong bagay. Do you think na kakayanin ko in ID, and ano yung mga kailangan kong malaman about interior design as a senior high school student? Wala naman. I mean, like, wala akong kailangan prior knowledge. Mm. Like, I guess, just the fact na gusto mo and gusto mong matuto. Super big thing nun. Okay, so story time-ish. Meron akong blockmate na at the start, super hindi siya artsy. Like yung pagka-artsy niya is 3D models. Pero pag 2D, like render, like hirap talaga Mm. siya. Pero ayun, like I guess hindi mo kailangan mag-alala na hindi ka marunong mag-art kasi meron kaming isang subject na talagang magko-color lang kayo. And hindi siya basta color, like tuturuan kayo ng color pencils, watercolor, markers. Tapos ang galing, super nakakilig kasi yung friend ko na yun, like kitang-kita ko yung growth niya. And hindi lang siya, like a lot of people sa amin, hindi nag-start out as hindi magaling. Kasama na ako doon. Tapos ngayon parang level up talaga yung rendering pagdating ng second year. Kasi talagang magagamit mo and makakasa. So yun. So, I can I agree improve on doon my na, skills naman, no? Go on, Glenn. oo, parang, parang ayun, syempre, yung mga courses naman, naka-design to help you develop your skills as long Mm. as gusto mo talagang matutunan, Mm. as long as dedicated ka, kasi kung hindi ka talaga makaka-move forward sa course. Kasi ako siguro nun, feel ko kulang ako sa motivation nung una kasi may plans pa ako mag-shift nun. So parang hindi pa ako ah, completely sold sa ID. Mm. Pero nagkaroon ng turning point ako sa college ko na parang, this is what I want na pala. Parang gusto ko, parang okay na pala ako sa ganito. Parang nung na-realize ko yun, nung na-develop ko na yung skills na kailangan ko. Kasi nung una, parang sobrang nagda-doubt ako na, shit, kaya ko ba? Or, um, makaka-survive ba ako in the real world kung hindi naman ako ganun kagaling. Ayun yung iniisip Mm. ko. Pero, as time goes by naman, madedevelop mo yun. And, ayun, kailangan mo lang talaga magtiwala sa sarili mo if you want to be in ID. Ayun. I think in any course naman talaga, kailangan ng tamang mindset na you're here to learn and you're not here to prove yourself. Parang ganun. Kasi parang doon ka talaga matututo kung nandun ka to learn. Anyway, speaking of shifting, what makes your degree program unique from similar programs? Ito, laging may mga misconceptions, or I guess may mga comparisons between interior design and architecture, pati landscape architecture. So how is ID different from Archi and landscape Archi? Okay? Okay, so sa project, di ba merong project manager? And then, under the project manager, may manage kang specialists. So, think of architects as the managers. Sila Mm. yung nag-oversee sa lahat. And then, ang interior design, and I think landscape archi. Hindi ko sure sa landscape archi pero ang interior design, sure ako. Yun yung isa sa mga specialists. Kasabay namin yung mga civil eng, yung mga humanitarian eng, like when working in a house. Ang pinaka nag-oversee sa amin is yung architect. So, yun yung difference. And architects mainly exterior sila. Like, the building as a whole. Mm. Tapos, ang interior design, literally just the spaces sa loob. That you move it. Yun. I think yung main difference. Ayun. I agree doon kasi yung architecture, siya talaga yung central. Parang nag-branch out lang yung interior design from architecture. Mm. Kasi yung interior design sa UP, parang, tinuturuan ka lang na mag-specialize on designing interior spaces. Kasi yung architecture, yun nga, exterior yung parang specialization nila. Pero kami, I mean, kaya nung Archie gawin yung mga ginagawa namin. Pero, mas meron kaming knowledge, mas meron kaming Mm. expertise on designing spaces
in designing interior spaces. Pero kaya nila meron sila ng skills na meron kami. Pero wala sila nung knowledge na tinuro sa amin. Parang Mm. hindi specialized So sa mas interior specialized spaces. talaga yung interior Yeah. design, no? Mm-mm. Okay. So you guys are from UP Diliman. So UP Diliman na interior design. Do you know other universities na nag-offer ng interior design? And ano sa tingin niyo yung edge nyo or yung mga disadvantages nyo from other universities? Ikaw, Glenn, baka may naiisip ka. Ayoko magbigay ng controversial statement. Pero ano, sa UP kasi, parang it's not just about kung gaano ka kagaling mag-drawing. Mm. Parang hindi yun yung focus. Parang more on, paano ka parang more on, paano ka gagawa ng spaces talaga na tama or appropriate para sa needs ng users more than kung gaano ka galing mag-present or kung gaano ka galing mag-render. Siguro yung parang ituruan kami maging magaling concept-wise. Mm. Yun. For me, ayun yung difference namin sa iba. So I guess may mas scientific yung approach ng UP, no? Rather than artistic. Ah, Yeah. Mas theory heavy. Ganun ikaw, ba yung Kay. ano? Um, okay, so di natin nabanggit kanina, pero ang interior design program ng UP is actually under the College of Home Economics. Mm. And I don't know if may other schools na under home economics yung interior design. And usually under RT or under like arts yung Sa pero sa amin under home economics. And bakit? Like, yun din yung, nung pumasok ako ng UP, hindi ko rin alam bakit kami nasa CHE and bakit hindi namin kasama yung RT. Tapos nagkireklamo pa ako noon. Ang layo-layo ng college namin sa RT. Tapos may klase kami sa RT. So, ang layo na lang rin. Pero, naintindihan ko siya, like, mas naintindihan ko siya now. Story time ulit. Si Ellen Swallow Richards, wow. Siya yung parang mother ng home economics. Ang home economics, hindi lang siya basta yung alam natin nung high school na parang magtatahi lang tayo or magluluto lang tayo or may ah. works, ganyan. So, hindi lang siya yon. Ang home economics is actually parang the study of the home, like sa improvement of ng quality of life ng people. So, paano niya nasimulan yun? So, actually, Ellen Swallow Richards was actually a sickly child. She lived during the parang Victorian era. Tama ba? Victorian era or parang industrial era. Basta yun. Tapos, basically, yun yung peak ng pollution nun. Tapos, so, ang trend kasi nun sa mga houses is, since sobrang dumi sa labas, ang ginagawa nila is, i-cover up nila yung evils of the dirt sa labas by putting up heavy draperies sa loob ng bahay. Eh, what do draperies do? So, wala, ang kulog yung house and nagka-accumulate siya ng dust. Eh, yun din yung peak ng maximalism. Opposite na minimalism. Maximalism as in, ang daming decor, tapos lahat ng pwedeng i-hoard mo. So, di ba, dust times 2 times 2 times 2. Eh, if sakitin ka, di mas lalo kang magiging sakitin. So, ayun si Ellen Swallow Richards, na-realize niya, chemist din siya nun. So, na-realize niya na parang, okay, gusto kong pag-aralan yung, paano ba i-improve yung air quality and water quality ng people. So, siya actually yung nag-spearhead. Siya yung nag-lead na parang, tanggalin natin tong draperies na to. Like, more sunlight, more ventilation. Siya yung nagpa-promote nun. And dahil doon, nagkaroon ng need for home economics. So, in actuality, home economics was born out of the need of good interior spaces. Mm. So, if you look at it that way, sakto lang ang interior design sa home economics. So, kaya ganun yung approach ng UP. Very Okay. humanitarian siya. And hindi lang siya, ayun, isa rin sa mga gusto kong i-break na misconceptions is,
Interior design is just pinadaling archi. Okay. Like, shorter archi, di mo kailangan ano yun? Yung parang work after, Apprenticeship. Residency. yun, Oh, ayan, okay. Apprenticeship. apprenticeship. So, ayun, yun siya. Yun yung edge namin, I guess. I mean, I think yung disadvantage namin, like, um, syempre may mga schools na talagang ang galing mag-render. Mm. Like, So wala ito akong yung mga masabi. mas So, mas art leaning yung ibang schools. So mas humanitarian yung sa UP kasi nga yeah. nasa home economic siya. So speaking of misconceptions, ano yung mga common misconceptions that people have about interior designs na gusto nyong i-break? Bukod dun Una-una, sa RK. na pambabae siya. Ah, Kasi parang, syempre, parang, ewan, feel ko, kasi ano na yun, yung stereotype na kapag nagde-decorate or nagde-design ka ng bahay, parang mm, associated na siya sa trabaho ng women. Pero hindi lang naman dapat siya limited doon. Pero, mm. ayun, ang dami namin, sa batch namin, sobrang dami namin lalaki. So, I think, ayun, hindi lang talaga siya pang babae. Okay. Mm. Okay. Na hindi need ang interior design. Mm. So, makikita natin yon like Yes. ngayong COVID, especially pandemic, nasa loob all the time yung mga tao. And na-realize nila na mas nagiging maganda yung house nila if may proper design for it. Like, ang design lang naman kasi is not just decor. Ibang decor sa design. Ang decor is additional lang. Like, parang add ka ng picture frame Mm-mm. dyan, ang cute, or add ka ng singaling dyan, cute yan. Pero ang design, talagang yung maayos na layout, maayos na material choices, furniture choices, traffic, kung maayos ba. So, it's all about that. And wala, super, super important nun. And ang sad kasi hindi na-realize yun ng mga tao na parang feel nila na parang hindi naman need ang interior design kasi mahal siya. Kasi pang mayaman siya. Eh, hindi naman. Like, Mm. everybody deserves good spaces to live in. Like, good quality homes. And hindi lang naman mayayaman yung deserve ng ganun. So, ayun, I guess, another edge din, I guess, ng sa UP is tinuturuan talaga kami na pangmasa ang interior design and hindi pang-edit lang. Mm. So, ayun. Yun yung I guess, na gusto kong i-break. Okay, thank you so much for that. That's very inspiring. So ngayon, we'll be talking about your day-to-day lives. So guys, kung hindi nyo alam, si Kay isa siyang digital artist. And si Glenn naman, meron siyang business na, design business basically. And he offers different services. So they will talk about that. Pero ngayon, ang question ko to you guys is, how do you apply interior design, your course, into your business or your art or into the different passion projects that you have? Mm, ako siguro, it really, like, ano ba? It really helps me to think outside the box. Parang, sa tinuturuan kasi kami lagi na kailangan meron kang strong concept. Ganyan. Mm. Tapos ako parang, nadadala ko siya sa art na ginagawa ko. Kaya lately parang, ang bagal ng paglabas ko ng art kasi gusto ko pinag-iisipan ko siya. Like, every detail, may reason siya kung bakit andun siya. Parang ganun. Kasi ganun yung turo sa amin, I guess. And yung training na just because na bamboo yung furniture mo, bakit? Bakit color cream yung walls mo? Anong purpose niya? So nadadala ko yon, and nice kasi sa mga art related jobs ang attention to detail. So ayun, I guess nice siya for me. Like, yun isa sa mga naisip ko rin at the moment. Ikaw, Glenn, how do you apply interior design to your business? Um, for me naman, sobrang laki, help niya kasi nga,
sa ID, tinuturuan kami ng design process. So, meron kami sinusunod na steps kung paano ka magka-come up with a design and kung paano mo i-execute yun. Sa graphic design, ganun din. Siyempre, kung magde-design ka, pag-iisipan mo muna yung concept mo. Pag-iisipan mo muna kung ano yung mga bagay na dapat nakalagay doon. Kasi, just like interior design, sa graphic design, dapat lahat ng elements na nandun nagme-make sense. Parang hindi lang siya nakalagay doon for nothing. Parang hindi lang siya nakalagay for decorative. Parang hindi lang siya design. Mm. Ay, hindi lang siya art. Parang hindi lang siya pang dagdag element lang. It has to make sense kung bakit siya nandun and kung ano yung dinadagdag niya sa overall aspect nung, nung gawa mo. And ako kasi, parang nag, nag-venture din ako into branding. So parang, ayun, sobrang helpful na tinuturuan kami sa ID ng design process kasi parang mas ma-apply mo siya dun ng malaki. Sobrang helpful niya, ayun. Yun lang naman. Okay, so building on from that, since we're talking about different things you can use interior design for, ano sa tingin niyo yung mga career choices na pwede after college? So, obviously we have interior design as a career choice. So, bukod doon syempre, ano yung mga possible work or occupation na pwede nyong i-apply? Kunyari, si Glenn, you're actually using it now for branding and for marketing. So do you think sustainable siya in the long run na after graduating, instead of pursuing interior design as an occupation, you pursue, let's say, sa marketing or graphic designer, ganon. So do you think that's possible? Sa akin, I think it's the other way around. Parang na-apply ko yung graphic design ko sa interior design. Design. Mm-mm. Parang nagiging supplemental yung graphic design kasi parang syempre part ng interior design is presentation. So Mm-mm. kung knowledgeable ka on graphic design, marunong ka mag-present ng information, marunong ka mag-present ng design na maayos. Mm. Pero kung career choices, I think uh, ewan, di ko sure, pero gusto ko maging set designer. Sana. Pero di ko pa sure. Or, since marunong din ako sa photography, gusto ko rin mag-venture into interior photography, Mm. if ever. Ayun. Okay. Ikaw, okay? I agree na, tawag doon, ang daming creative creative fields na nagsasamplot sa interior design. And at the same time, interior design like helps supplement the respective field na yun. And it's actually because interior design is multidisciplinary. So, we tap on a lot of skills. Ayun, graphic design, nabanggit na, and photography, and then set design. We could actually dive into furniture design. Ano pa ba? Like, ayun, ang dami naming opportunities. And I guess yun yung isa sa mga charms ng IT. Like for me, as an indecisive person, in general, ang ganda ng ID kasi ang dami ko options. And I have all those options. Like, hindi ko kailangan mamili. Kasi pwede ko siya i-explore. Kasi ID naman ako. And natatap naman yun na ID. So, it's all about, I guess, finding your niche. Mm. Kasi, wala. And if hindi mo man mahanap, ang dami mo pa rin opportunities sa ID. Other than that, if pwede ka rin sa project management, if gusto mo nag-design ka lang ng mga storefront, go lang. Pwede ka sa institutional design, nag-design ka ng hospitals, or medyo commercial, or mga storefronts, or restaurants, or kung gusto mo, like, the traditional residential interior designer. So, ang dami, like, wala, tutuklawin ka na lang nila lahat sa mata. So, ayun, exciting siya. So maraming it's a very flexible ano pala no degree program. Mm-mm.
to have. And yeah, maraming mga opportunities under interior design. So, ayan. I just wanna know kung ano yung process nyo into entering BSID. So, how did you choose this degree program and what are your other options? Sino Um, una? Ikaw na. Sige. Sige ako. Actually, ang first choice ko is Arky. Actually, malayo yung pinanggalingan ko. Nag-ABM ako kasi akala ko gusto ko mag-accountancy. So, wala. Na-realize ko na, gusto ko medyo creative. So, okay, Arky. So, nag-apply ako sa lahat ng school. Arky yung first choice ko. And then, interior design yung second choice ko. Kasi, I don't know, wala akong prior knowledge sa ID actually. Ang alam ko lang is, siya yung next na pinakamalapit sa Arky. Na malapit lang siya. If shift ako, edi okay na. Like, madali na lang kasi may kalapit lang sila. So, pumasok ako first year, first sem, determined na mag-shift ako to art. Mm-hmm. Pero, ayun, like, nakilala ko yung interior design na, like, lahat ng misconceptions na binanggit ko kanina, yun yung tingin ko sa interior design dati. And na-debunk siya lahat. So, akala ko ID is parang, like, parang stepping stone to RT. And sobrang, oh my God, shame on me na naisip ko yun. Kasi mali siya. Like, super different niya. And sobrang na-appreciate ko yung humanitarian side niya. Very, very, very makabayan kasi yung approach ng UP sa ID. Very people-centered. So, meron kasi, sa 4th year kasi namin, meron kaming special project. The graduating batch will be choosing like a beneficiary, usually the marginalized, to create space, like design spaces for them. So sobrang inspiring ng mga special projects ng previous batches kasi pumipili, like one batch chose 7 families to sa parang Kalinga, and then ni-renovate nila yung house nila. And then another parang ginawa nilang parang daycare naman, tapos yung isa naman parang di ko sure, parang disabled sila, and then inayos nila yung masseur shop, like massage shop. Di ko nakalimutan ko ng tawag doon. Pero nagmamasahe kasi yung disabled doon. So, ginawa nilang mas maganda yung shop in such a way na mas maganda, mas makakapag-navigate easier yung people doon. So, it's proof na ID is actually for the masses. And sobrang inspiring nun. And parang, siguro pinaka nag-fuel sa akin ngayon. Kaya ako, ang tawag dun, kaya nandito rin ako. Kasi gusto ko i-break lahat ng stigma. And alam mo yung gusto ko i-prove people wrong na hindi naman pala pang mayaman lang to. So, yun yung nag-fuel sa akin. So, that's what made you stay talaga. And wala, parang, kasi ang dami na nating kilalang architect. Like, or at least ako, like, most of my friends archi na sila. And, ang dami ng architects, pero parang unting-unti pa lang yung interior designers. And, tinanong ko sarili ko, and saan ako magkakaroon ng least regrets? And iniisip ko, if nag-shift ako sa archi, magkakaroon ako lagi na what if sa ID. Pero pag nag-stay ako, okay lang naman sa akin na din ako archi. So, ayun, yun yung nagpa-decide sa akin ng first year. Na okay, dito na lang. Pinakita. How about you, Glenn? Ako naman, funny yung kwento ko kasi di ko maalalang nilagay ko yung ID sa choices ko. Nagulat ako nung nirelease yung results na ID ako kasi di ko maalala. Kasi parang, paano ko nilagay? Kasi unang-una, di ko talaga alam kung ano meron sa ID. Kaya nagulat ako. Pero feel ko kasi, nung nag-fill up ako ng choices ko, inisip ko yung fields na magkakalapit. Kasi nga, yung una kong gusto talaga is civil engineering. Kasi inisip ko kung ano siguro yung mga fields na malapit doon. So yung next is Archi. Tapos siguro, napadpad ako sa interior design kung paano ko nalagay yun. Pero, hindi talaga maalala. Parang yun yung 3 main choices.
nasa third choice ko siguro yun. Siguro, hindi ko sure. Pero ayun, mostly sa amin naman, hindi rin talaga first choice yung ID. As in, isa lang siguro. Isa lang siguro yung first choice na yung ID. So, I think normal yun kasi parang hindi talaga, feel ko yung cause yun na hindi ganun kakilala yung ID ng masa. Parang Mm. hindi siya ganun kasikat. Or feel ko kasi masyado siyang intimidating pakinggan. Pag interior design, pang mayaman. Tapos, ayun, parang nakaka-intimidate siya ilagay. Parang di ko alam bakit ko siya nilagay. So, ayun. Um, ano pa ba? Ayun, tulad nung sinabi, siguro yung kaya ako nagstay kasi yun nga, sobrang daming career opportunities ng ID. Tapos, parang nakita ko din nga yung, parang patulad ng binanggit ni Kay, yung projects nung 4th years, yung mag-renovate sila ng spaces na para sa mga marginalized. Sobrang, sobrang, isa yun sa mga reasons kung bakit ako nagstay. Kasi nga, parang gusto ko rin gumawa ng ganun. Parang gusto ko rin ma-experience mag-design ng spaces for them. Kasi, ayun, parang help na rin sa mga marginalized communities. Mm. And then, siguro yung turning point ko kung bakit hindi na ako nag-plan na mag-shift pa to Archi and civil engineering kasi nasa-stress ako sa Archi subjects na. Okay. So, although mataas sila magbigay ng grades for me, pero nasa-stress ako sa Archi subjects compared to IT subjects na parang mas na-enjoy ko. So parang doon ko na-realize na feel ko para sa ID ako. Feel ko dito ako mas mag-excel kumpara kung mag-shift ako sa initial gusto kong course. Kaya Mm. ayun, dito na lang ako sa ID. Okay. So, what advice, last question to actually, ano yung advice na yung mabibigay nyo to young people who want to pursue this degree program? And where can they find out more? Mga website siguro or pages about your degree program? Huwag kayong kabahan. Huwag niyong isipin na just because hindi kayo magaling mag-drawing, hindi kayo magsasurvive. Magsasurvive kayo. Basta gusto niyo. Mm. And, huwag kayong mag-alala kasi walang math dito. Ayun din, kaya rin masaya pala yung pag-stay True. ko dito. Kasi wala kaming math. Isa lang yung required naming math subject. Di pa yun Math 2 hardcore pa math. yun. Cute-cute na math pa yan. Wala kaming calc at all. So, ayun. Fun dito. Pero, I guess, ayun, tulog kayo ng marami. And, wala, if gusto niyo talagang mag-ID, maganda yung, maganda here kasi very humanitarian yung approach. Mm. Tapos, if you want to know more about ID, you can follow our org's page, UP Design Core, like facebook.com/UP Design Core. So, ayun. Sige, ililink ko na lang. Link down Yay! below. Super, yung org kasi namin is the only interior design org sa UP. And we have an FB page. Tapos, dun nag-share kami ng facts about ID or like drafting tips or minsan pinifeature namin yung mga alumni namin na kilala na. So, ayun. So, if you parang sneak peek siya into ID and our life in general. And ang advocacy rin talaga namin is, ayun, to promote safe spaces for the Filipino people. So, yun. Really, ayun. Goals. Like, Ako, ang may advice ko lang, mag-ipon na kayo. Joke lang. True. Oo, hindi lang pang mayaman ang ID, pero pang mayaman yung materials.
Magastos siya. Just like Arky, hindi lang naman ID, pati Arky, kailangan mo mag-invest on your, art materials. Tapos later on, kailangan mo pa mag-invest on a good laptop. So, definitely, somehow kailangan mo ng pera. Kaya, hindi lang talaga siya. Sa feel ko, nagpe-play pa din yung privilege sa course namin. Kasi nga, kailangan mo ng resources. Kasi kung wala kang resources, hindi ka makakasurvive. So, ayun. Siguro kung mag-ID ka, kailangan, kailangan talagang gustuhin mong maging ID ka. Kasi kung hindi, parang sayang lang yung pera, sayang lang yung effort mo kung ipupush through mo kahit hindi mo naman gusto. Kasi ayun, parang ako, hindi naman ako mayaman. Pero siguro I tried to find ways para makuha ko, para mabili ko yung kailangan kong resources. Mm. So, pero ayun, syempre privilege pa din 'yun. Pero ayun, kung gusto mo mag-ID, kung ite-take mo yung ID, make sure na gusto mo talaga siya. Kasi kung wala kang motivation, mahirap siya. Just like every courses naman ganun. Mm. Mas kailangan mong gustuhin talaga. Ayun. Okay. So, that's it for our questions. Thank you so much sa inyong dalawa for for guesting in our podcast. So, sa part na to, you can plug your social media platforms and yung mga passion projects nyo. So, I give the floor to you. Go guys. Okay. Ililink ko na lang sa description. Ano ba? Kay ikaw, art account mo. Yung art account ko on Twitter, twitter.com/sining ni Jinx. Ang like, di ko alam kung bakit hindi ko pa siname as my name. Pero yun, sining ni Jinx. And then, IG, I guess, AP_Picado. Doon papakit lang ako doon. Minsan nag-post ako ng plates. Pero ayun. Ay, may question ako, Kay. I go. Bakit sining ni Jinx? Nag-wonder pa din ako. Jinx, kasi, May story. meron akong, nagsulat ako ng fanfiction dati. Nung Sa Wattpad ba to? Hindi, like fanfiction.net. Tapos, Jinx yung pangalan ko doon. So, may internet friends ako, Jinx yung pangalan ko. Tapos parang, ang weird na, nasanay na ako na Jinx tawag sa akin ng internet friends ko. So, kinary over ko lang sa Twitter. Pero hindi niyo mahahanap yun. Kung nahanap niyo man, wag yun na akong kausapin na about it. Pero ayun. Okay, so KP Picasso on IG and Sining ni Jinx on Twitter. Ikaw naman, Glenn, i-ano mo? Ako, I-plug mo na yung design business mo. Meron akong page, pero sobrang inactive ko. Like, hindi ako usually nagpo-post. Kasi, pag nagpo-post ako, parang yun lang yung time na ready ako tumanggap ng commission. Kasi usually, nung nag-release kasi ako, parang ang bag ng commission. So, mahirap kapag ganun. Pero, ayun, follow my pages on Facebook and Instagram at grapicatura.studios. Tapos, ayun, wala akong Twitter. Pero, yung personal Twitter account ko lang. Okay lang. Kung gusto mo lang naman. At, ang hirap sabihin yung ano ko eh. At Sige, ilalagay ko na lang Glenn down below. Cultura na lang sa IG. Okay, so I guess that's today's episode is a very fruitful one. Kasi honestly, me myself, even though na tiga UP ako, I don't know that much about interior design. And although, lagi ako nanonood ng interior design na mga contest sa Netflix, and yung mga part din ako ng ano yun? Ano yung nauuso ngayon sa Facebook? Homebodies. Ayun, homebodies. Homebodies. Ayun, so super interesting ng interior design for me kasi it shows personality talaga ng person. And
ayun, finding out more about interior design na hindi lang talaga siya decor, hindi lang siya kung anong ikukulay mo sa walls mo or kung anong furniture bibilin mo. It's about creating humanitarian spaces that is functional as well. So, this episode is very eye-opening for me. So, thank you Glenn and Kay, and thank you to our viewers na umabot hanggang dito sa dulo. And sana may natutunan kayo about interior design and na-debunk yung mga misconceptions about interior design. So, that's it for Course Unpacked. Thank you so much for watching. And if you have recommendations on what degree programs yung mga gusto nyong makita in our series, you can comment it down below and I'll try my best to find guests that can answer your questions and tell us Wow. more about the different courses that we have. So that's it for this episode. Thank you so much for watching. Bye-bye.